Nagana ko prioridad si Congressman Chong. Nga mangutana. Daghang salamat sa atong MC. Akong isip ka sulugoon sa serbisyo publiko. Ug akong isip ka Biliranon. Mayong buntag kaninyong tanan. Actually, mangita ko asa tong taga-Pulay. Mangita sa una sa ilaha. Taksa-taksaon mo na kong pangutana tanan kay daghan kong pangutana. Kung ang nagpagmabot sa atong andang pumupakita sa akong mga dokumento karon mismo. Asa man tong taga-Pulay kay sila mo akong unahang pangutana. Ang taga-Prolen at KFW umalis na dahil sa Nasandaya binti kaniot ko. Palihog pa Maria because I would like to ask them. Sige. Papuntahin natin dahil alam nyo, sabi ko sa kanila, bukas na sila umuwi. Birthday nung anak. God. Sinabi ng direktor. Tawagin nga sila. Alam mo, sinabi ni Direktor Habulan sa akin kahapon, alas 12 ng tanghali, they will leave the next day pa. Pupunta pa sila sa Maripipi. So please let them come. That's good. Tawagin natin yung dalawa. Dahil sa totoo lang, makinig po muna kayo. No? Nakiusap ako na kung pwede bukas sila umalis ng umaga. Hindi ko alam yung sinasabi ni Congressman na kausap siya ni Director Helen Habulan. At ang sabi sa akin nung babae na si Joji ng Prolen, sabi niya sa akin kagabi, Go, birthday ng anak ko bukas. Kaya kung pwede, makauwi kami bukas. Sandali, hindi pa ako tapos. Kung kausap mo talaga si Helen Habulan, sige, at least yan, hindi makakapalagyan kahit birthday ng anak niya bukas. Pabalikin natin dito. Tawagin sila. Sino tumawag? Nasandaya lang sila kumakain. I want to ask questions from them. Yeah, this is an open discussion. That is why we are very transparent. Kasi nawala na sila eh. Tsaka I also would like the Vice Governor to be present if possible. Nandyan pa si Manalusi. Yeah, no problem. Naninira tayong naririnig gikan kay Congressman at sa mga kasamahan niya. Kaya natin ginawa ito. Sige po. Ato na ipakita karoon na atong ebidensya sa inyong bato karoon sa in front of you. Yeah. Mas mayo na-appointed because I would like to talk to them concerning certain matters transpiring on Wednesday. No problem. So please present them now. No problem. Please present them now. Huwag yung itago because they try to hide from me. And I will find them. I don't think so. I don't think so. Governor, hindi ko Let's call them. You're not the moderator. Sino tumawag na sa kanila? Nasa na? Pagkatapos kumain, babalik dito. Okay, hintayin lang po. Ibang tanong. Sige. Ibang tanong. Now, andyan na sila. Ayan na, kumakain ba? Tapos na bang kumain? Ayan. Joji, sabi ni Congressman, nakausap niya raw si Helen Habulan at pupunta raw kayo ng Maripipi bukas. Hindi daw kayo uuwi ngayon. I have questions for you. Now, before I have questions for you, Congressman Chong. Now, before I will start asking my questions, let me lay this basic premise. Now, if we don't tell the truth, we have no credibility, di ba? Of course, kaya. Of course! Juji, kailan ka dumating? Preliminary question. Kahapon po. Anong May oras? plane ticket. Hapon po. Umalis po kami ng Anong oras? Manila. Pero pwede po ba tanungin ko, Congressman, ba't mo po tinatanong? Why? Opo. Because I was trying to find you Wednesday.
Ano po? I was trying to find you Wednesday ng hapon. Nasa office po kami noon kasi... You left your phone on the table, yung cellphone mo, because I was trying to find you. Ma'am, sir, ito po yung cellphone ko. You left it over the phone. You left it on the table. Sabi ng taong tumanggap ng call namin, I can produce the record of my telephone bill to your office on Wednesday. Office po, pero hindi cellphone. Hindi Sa po office niyo, you were not there. Opo. I was specifically asking kung meron people from ProLed who will come over here. Ang sabi, wala kayong schedule in Biliran for Friday. Today. Yun yung sabi ng office ninyo. Wala kayong schedule today. And I was shocked to find out that you're here. Hindi po, kasi po, meron po kami... Pasensya na po kayo, para po kaming, yung nag-casual, Pero ganito po yun, may travel order Excuse me, na... Jody. Pwede naman, pakiusap ko lang, makinig po tayo. Dahil para tayong hindi mga disiplinado mga Bilirano. Let us listen. Wala na yung kantsawan. Let us be intellectuals. Hindi naman po sabungan ito o ano. Pareho na tayo mga Biliranon. Pasensya na po kayo. Nakakahiya sa ating bisita. Susie, can you go Yan ahead? na po. Susie, can you go ahead? Opo. Sure. Apo? I was asking you the whole of Wednesday afternoon Apo. from 4 until 5 because I did not leave my office although I was already called to the plenary Apo. kung nasaan na ako. I never left my office because I was trying to find someone sa office ng MDFO who can give me a categorical answer kung meron bang representative from your office na pupunta dito today. Ang sabi nila, walang schedule. Bakit nandito kayo? Ano po, ganito po, hindi ko po mabe-verify unless sabihin niyo po kung sino yung taong nagsabi. Una po, hindi tayo nagkausap. Pangalawa po, natanggap ko po yung sinabi na may message daw po. Pero When did you receive the yes po, message? na-receive ko po yung message nung matapos po yung meeting ko sa aming You were budget informed. officer. Opo, nandun po ako sa baba. Kasi yung tinatawagan nyo nasa 7th floor. You were informed that I was calling you or looking for you. After the meeting na inattendan ko, which was around 6 At o'clock. least you know na hinahanap kita. Opo. And then, when did you receive your notice to come over here? Ang final na ko po, na notice, to To come over here. Come over Yung here. invitation ninyo. Yung pong invitation namin, bali po, nagpagpaalam po yata kami, pero hindi po sure ng mga Monday po. Monday pa, pinaalam na kayo. Hindi pa po kami pinapayagan na umalis. Sinasabi na po kailan pinalaman. The question is not when kayo pinayagan. Opo, When kayo pinaalam na may pinaalam invitation ako. kayo rito. Opo, ang sa akin po personally, nakausap ko po si Gob ng Lunes kasi po nag-submit po siya sa amin ng documents. Tapos sabi niya gano'n, kung pwede ba na ma-imbitahan kayo. Sa Friday. Kami po yun kasi staff po kami, pero yung officially na pinapayagan o hindi ko po yung sinasagot. Ang tanong niyo lang po kailan po nalaman. So Monday pa. Opo. Alam niyo na may function dito. Today. Sa Monday pa, pinaalam na kayo. Informally. Informally po. Okay. Ganito. My next question is, bakit po kayo, may observation lang kasi is, kayo, pinaalam kayo, prepare to face you today. Wala ko na po, bibigay, gusto ko matutang sa inyo ng indang to. Pero, Chong, Mr. Governor, I'm not asking you, I'm asking her. Please yield the floor. Now, Gigi, ganito. Sabi ng ProLand law, this is based on the promotion of good governance, right? Could you please state it clearly? Ano po? ProLand is based on good governance. Opo, ProLand is stated on good governance. Good governance, based therefore anchored on accountability, transparency, predictability, and efficiency, right? Opo, generally
Okay. ng principals So, yan. if I may ask you, anong ibig sabihin ng accountability and transparency? Yung dalawa lang. Ano po ba, ng ProLab o ako as a person? According to what is the concept of program? ProLab po, transparency and Accountability. The accountability. main reason why we are here, why we are asking accountability and transparency ditong loan na to. Apo, yung transparency po, meron po kaming tinatawag na set of deliverables. Na para po kasi, ano po yung, kasi di ba ang sabi natin, dapat yung palisiya nagsimula na. So, sabi namin, yung palisiya dapat within the ProLab, matatapos siya kasi nag-uumpisa na. So, ang sabi po natin doon, yung transparency, kailangan maramdaman ito ng mga munisipyo, 50% plus 1. So, meron pong mga documents na isasubmit. Pag nag-submit po sila noon, may monitoring po kami. Ginagawa po namin yun kung... Gigi, Opo. you mentioned deliverables. Opo. Anong ibig sabihin ng deliverable? Could you please explain it to our people? Ano ibig sabihin ng deliverable? Yes, po. Ang ibig sabihin po ng deliverables, kasi di ba dapat sabi natin matapos. So meron pong stage na parang bata po na pinapalaki natin. Halimbawa, dapat po sabi natin makagraduate siya ng grade 6 congressman. So titignan po natin kung nasa grade 2 na ba siya. Gigi. Papunta na po ba siya ng grade 4? At kasi po ang hangad natin, pagkatapos po ng program, nakagraduate po siya. So, meron po tayong base may work program po, yung mga gagawa nitong policy reform, no? Like yung sa... Anong policy assessment. reform? Specifically, Opo. policy reforms. Anong policies? Ang policy reform po, may titulo po tayo, di po ba? Sabi nyo nga po, it is hinged on governance. So, ang mga policy reforms po natin ay sa deliverables po, no, magkaroon tayo ng mga ordinances na Like what? support nun. Like Magkaroon po tayo ng, ano po, sanggunian panlalawigan resolution on mga real property taxes. Okay. Mentioning real property taxes. Nakabati mo na. Kinahanglan ko na ay deliverable on real property taxes. Kung sa ibotik, anong ibig sabihin yan? Do we need to revise our taxes and valuation? Hindi po. Ang ibig pong sabihin nito, i-update po natin kasi meron na po tayong computer systems. So dito po, ang aim po ng ProLab ay may integrate po yung mga systems, sabi nyo nga po, para makita yung transparency. So Okay. ibig sabihin nun po, pagka naka-coordinate po sa iba-ibang office, kasi integrated assessment, billing and collection po yon, Congressman. So, yung assessment po, makikita ng province, makikita ng mga munisipyo concerned, tapos yung din pong billing, kasi ano na po yon, sino yung may, di po ba ang aim ng computerization is That's one transparency. aspect. That's Opo, one aspect. opo. Pero, just as a question, yung fiscal reform, does it include taxes? Ano po, ang Yung fiscal nandito po reform siya. and revenue generation. Because nandito sa letter ni Governor Apo. revenue generation. Yes po. Ang ibig po Does it sabihin- include yung real property taxes? Ako, nasensya na po kayo. Kasi po, ang sa amin, sa ating lahat, ang ibig po sabihin ng fiscal reform, ang tinitingnan po natin doon ay yung sa level po ng dito, i-situate natin para malinaw po, Congressman, is Okay. yung province. Ang gusto po ng fiscal reform dito, saan ba nang gagaling yung money, no? Either borrowings o local resources. Okay. So nakikita po ng MDFO na lahat, karamihan hindi lang po probinsya, ira-dependent tayo. Pero may mga lugar na nakita po na tumataas yung proportion ng local revenue kumpara sa IRA. So yun po yung sinasabi natin dito, yun po yung fiscal na hinahanap natin na tataas po yung local revenue through, let's say, pag-aayos po ng mga records. Let me get it straight. Yun Ang po. ibig mo sabihin, sa ibang probinsya, mataas yung income nila. Locally sourced income. Yun yung ibig mo mga sabihin. maunlad, like, Yung mga maunlad. ano po, ganito, yung mga Makati. Yes, I understand. Ako. So, ang ibig nyo sabihin, dito sa probinsya ng Biliran, mababa yung locally sourced income namin. Apo, na-present po kanina na ira-dependent po That kayo. we need to increase it. Apo.
that we need to increase. Opo. Yung locally sourced funding, yung locally sourced Local income. resource generation. That includes taxes, di ba? Opo. So that means we will increase taxes. Sinabi mo kanina. Yes. Hindi. Yes. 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 You said taxes. Teka po, Congressman, huwag kasi ka po na parang yes o ano, papaliwanag po natin, bakit po, kasi the question is specific. Bigyan niyo po ako ng pagkakataon sige. magsalita. No po, kasi technical lang po ang aim ko, wala po akong kinikilingan. No po, ang sa akin po ay yung katilinuhan ng bawat isa na maunawaan kung ano po yung sinasabi ko. Ano I po, have a duty to protect the interest of ano po, our ako din people. po, sir. Kung saan po ako Sige, nanggaling, go yun ahead. din po ang hangat ko. Pareho po tayo, Congressman. So yung pong ibig sabihin ng taxes po, hindi po yung taxes na parang hindi po binase doon sa kakayahan, no? May mga laws naman po tayo on taxes, no? Meron, ito po yung mga, kaya nga po sinasabi namin, ang ProLend ay ano yung naumpisahan po. Hindi po kami bago. So kung nakaahin na po sa inyo na magkaroon po ng assessment ng market values, yun lang po ang sinusundan namin, Congressman, na nakalagay po sa ano po, sa local revenue ng BLGF na every year magkakaroon ng reassessment. So, inaano lang po Every namin. year, magre-reassess tayo. 3 years po. Okay. 3 years. Every year, Wala po, magre-reassess tayo. kaya nga po, ang sinasabi ko po, hindi po ito nag-create ng anumang bago. No? So, sinusundan lang po natin na mapatupad yung ganun pong... Ibig yung sabihin, kung tataas yung rate ng taxes namin is hindi pagbabago yan, sinusunod pa rin natin ang dati. Eh kung tataas yung rate ng taxes by say 10%, hindi pa pagbabago yan? May pagbabago yan, Gigi. Marami naman pong pagbabago. Meron nakakasama, may nakakabuti po. Di po ba? Oh, I will tell you later. I will show it to our people na increasing taxes at this time is not in the best interest of the people of Biliran. Not at this time. I have this with me. I will show it later. Na this time is not the time to raise taxes. Wala akong pakialam sa fiscal policy. Now, Judy, I happen to talk to your... Sinong director ninyo? Director Helena Habulan. Helena Bulan. Parang hinahabol ko rin siya eh. I can barely talk to her. Sir, Ganito. ganito rin po. Kahapon, let me finish. Let me finish. Opo. Kahapon, I talked to her. Okay. I asked her, ang increase ng taxes ng real property sa Biliran, is that a condition for the loan? Sabi niya, oo, that's a deliverable. Tama po. So kung i-increase ang real taxes namin dito, that is a condition for the grant of the 80 million loan. Kung hindi tataas ang buhis, hindi pwede umutang. Sir, Kung hindi tataas ang buhis, hindi pwede sir, umutang. makinig. So, ako naman po ang sasagot. Sige. Sinabi ko po kanina na para tayong bata, bata yan na grade 2. Para po tayong bata na let's say sa RPTA na grade 2, tapos grade 4, tapos makakagraduate po tayo ng grade 6. Yun lang po yung ginawa kong example. Hindi ko kayo sinasabi para kayong bata. Georgie. Ang sabi ko po, so ang sinasabi po natin, yung po kasi pag-increase ng taxes, nung dumating po kami dito, meron na po tayong, sanggunian, mga consultations. So, ang sinabi po na deliverable, tama po yun, pero hindi po namin yun hiniling na parang kailangan mag-increase kayo ng taxes. Kung hindi namin kayo bibigyan ng loan sa ProLend. Yun yung sabi ni Habulan. Yun yung sabi ni Habulan. I asked twice, Director, kung hindi namin pwedeng i-deliver yung deliverable na yan, will you grant the loan? Hindi. Yun yung sabi niya. And Juji, Hindi po, sabi mo alam po, kasi, I'll just explain. Sabi mo kasi, para tayong bata, na kung hindi tayo mag-i-increase ng taxes, hindi tayo tutubo. Eh paano? Have you read the report? Across Asia, rice prices are soaring. Double the price. Pinakaroon ang presyo sa bugas. O mo doble, mapapakain pa namin mga anak namin kung ganito. And take them oil price
a barrel. Twice ito over 3 years ago. Tataas ang presyo ng diesel at fuel. And take a look at this. Meralco rate up. Oh, kuryente mo taas. Ang diesel, gasolina o krudo ning taas. Ang buhis mo taas pagyo. O sa may ano ang ipapakain namin sa mga kababayan namin. Just because we want to grow, we can't grow without food, real food in our mouth. Ganito po yun. Dapat pong aralin din po natin, ano ba yung pamamaraan ng pagtataas ng taxes. Dapat po sana ipapaliwanag natin mabuti, paano ba siya gagawain? Paano ba siya mamagsak? Ako po naman, Congressman, inintay ko po kayong matapos. Sige. So, ang ano ko po noon ay, let's say, sa isang bayan, wala po akong kinikilingan, ano po, kasi technical lang po ang pagsagot ko, ano po, para po, pare-pareho po tayo, no, na ang hangat ko lang din po makatulong, no, kung hindi man po sa problem, sa ibang pamamaraan, sa kakayahan ko po bilang maliit na ng saan man po ako inilagay. Ngayon, balik po ako dun sa taxes. Yun po, iba-iba po ang pagpapataw nun. May commercial, may industrial, may residential. Tapos, I think yung assessor po ang magpapalawa. Depende po yun kung ano yung klase ng lupa nyo, kung nasa bundok, kung nasa syudad, kung ang nakatayo doon, mansion, kung ang nakatayo bahay, kubo. So, kasi po itong batas na ito, hindi po siya sa Biliran lang. So, ibig po sabihin, mga, ano po ito, sa ibang lalawigan, sa buong Pilipinas, nakita po ng marami na nag-aral, na kahit siguro yung mamamayan, nasabi po nila na ito yung isang pamamaraan. So, ang importante po, unawain natin, paano po tayo maaapektuhan. Siguro yun po yung challenge sa atin, Congressman, na sinasabi nyo, mahihirap ba ang maaapektuhan o yung may kakayahang magbayad? Yun po siguro yung titignan natin. Na yung may kakayahan magbayad, if this is an indirect tax, if it's an indirect tax, you can pass it on to the people who will ultimately bear the burden of the tax, which is the poor people. Kung ilagay natin, according to the okay, 1 million yung value ng building niya. Nag-increase tayo because deliverable. Kailangan ni governor na umutang ng 80 million. Di magbabayad siya ng 100,000 pesos more. Lugi naman yung negosyante. Kung 100,000, siya yung ang mag-pay ng burden. Di ba ipapasa yun sa motor? Effectively, ang taong bayan ang nagbabayad ng additional taxes, not necessarily the person. Remember, the person paying the tax is not necessarily the one who bears the burden of the tax. It can be shifted if it is an indirect tax, right? Yan po paliwanag ni Congressman, hindi naman po siguro bago yan sa pandinig ng karamihan. Kaya nga po sinabi natin, yan po ay matagal nang napag-usapan at hindi naman lang po real property ang sinasabi natin. Pero basic po talaga na yung real property taxes po yan. Ang binigay niyo pong example yata isang negosyante. So business tax po yun, Congressman. Why? So, Is the RPT not an indirect tax? It is an indirect tax. It can be passed on. It can be passed on as an overhead expense. Pwede yun. Siguro nga po, Meron ng CPA, you can ask her. Pwede mong ipasa yun. Unless, well, kahit na personal income tax, pwedeng ipasa niya by adding it onto the cost of doing business, di ba? Ultimately, it is the people, the ordinary men and women of this province who will bear the burden of paying higher taxes simply because our good governor wants to avail of 80 million loan. Now, there's another question. Times sinabi niya, he is here. They heard it sa radyo na wala pang SP resolution. Sometime February 21 ata, nung nag-hearing dito ng increase ng taxes. Now, I would like to ask the members of the board kung hindi ba ito board resolution. Sir, ito po ay deliverables lang po kapag ka na-approve yung loan.
Hindi po ito immediate. Kaya yung second, grade 2 pa siya. We were throughout asking the life po. kung meron na bang resolution authorizing the Eh, sila governor. po Oo nga. ang sasagot. Yeah, that's why I said, oh sige, Juji, pakawalan na kita. Salamat po, pasensya na po. Sige. So, niingon man ang atong konsihal. Sagutin ko na to. Niingon ang atong konsihal nga, wala pa ko ng SP resolution atong sometime middle of February. So, kanus amaday na go ni abot ang SP resolution. I ask you, kailan nagawa yung SP resolution? Pwede ko kong basahin. Ay, ang question ko is kailan? Babasahin ko. Ano babasahin mo? Basahin ko yung SP resolution. Yung date muna. Yung date muna. Nasa Babasahin likod. ko lahat. Yung date muna. Unahin mo muna yung date. Yung date muna nasa likod. Because we're looking at the same document. We're not... January 22. Bakit nung February, middle week, sinabi ng konsihal na wala pang SP resolution, meron naman pala kayo. Yung lying. Nagsisinungaling pala siya. So sa madaling sabihin, nagkamali ka. Bakit? Dahil ito, babasahin, tama na. Pagsalitain mo naman ako. Sige. Oh, You can read it eh. over. Tingnan natin. Oo. Basahin ko muna para malaman ng lahat. Ha? Office of the Sangguniang Palalawigan, Province of Biliran. Excerpts from the minutes of the first special session of the Sangguniang Palalawigan of Biliran held on January 22, 2008. Sinasabi mo, February, wala pa. January, meron na. At the session hall. February, sinabi niya. Salitain mo muna. Be polite. At the session hall, legislative building, Capitol Complex, Nabal, Biliran. Present, tanan, present. Absent, none. Sinong visitor? Miss Sylvia L. Yubal, Provincial Budget Officer. Basahin ko po. A resolution authorizing the Honorable Governor Rogelio J. Espina to enter into a sub-loan agreement for and in behalf of the Provincial Government of Biliran in connection with the application pa lang mo, for loan with the Municipal Development Fund Office, Department of Finance for the implementation of policy-based loans under ProLend and undertake other acts, enter into contracts, agreements to successfully implement the policy reform within the province. Yun lang. Go. We're looking at the same resolution. Sinabi mo, you were authorized to enter into a sub-loan agreement. That is an authority to borrow because to borrow includes application. Guys, kaya ka ba magbabaro na walang application? Hindi pwede yun. Alam mo kung yung resolution na yan, that is a pro forma resolution provided by the Municipal Development Fund Office as a requirement for an application for the loan. Okay, ganito. So meron na palang resolution ang ating mga SP as early as January 22. Yes. Bakit sinabi ni Konsihal February 21 ata na wala pa? Someone is lying. Probably, it's simply a misinformation for him. Saka go, where's the vice Totoo. governor? Let him Where's the answer. vice governor? Sagutin muna. Sige. I would just like to comment, para klaro. Actually, the basis of my statement was with the reply of a copy. I was furnished a copy when I visited the Sangguniang Palalawigan by Novice Dan, our Vice Governor. There was this inquiry made by Attorney Velasquez. I think attorney is here. Attorney. There was this inquiry, and that inquiry was answered in a formal letter signed by the Secretary of the Sangguniang Palalawigan. That was the basis of my statement. So you based it on this document? Yes, you have that document. But this was dated February 19. Meron na kayong resolution as of January 22. Therefore, this is a fabrication. This is fabrication. Hinimo-himo ni. Anyway, This is an utter denial. Tantamount to the Commission of Falsification of Public Documents.
And don't laugh, Governor. Excuse me. Because Ang tanong kasi, ang inquiry ni Attorney Gabino Velasquez din was kung meron authority ang provincial government na umutang ng 150 million. hindi, was I read. That was Shall I read? why don't we ask Attorney Gabino Velasquez who is there right Ito now? yung reply ninyo. Kaya nga, wala pa naman talaga the Tingnan mo. 150 million. This Wala refers- amount ang nakalagay. This refers to your letter. Let me finish. This refers to your letter dated February 18, requesting for a copy of a resolution of the Sangguniang Bayan endorsing or approving a loan of 150 million. Nakasaad yan! Kaya nga, wala. Governor, Hindi tayo umuutang ng 150 million. sinabi mo yan sa radyo, February 9, 2007. Wala. Wag mo, ito nga sinabi. February 9, 2007, 2008. Sinabi mo yan. Bob, ang sinabi ko 120 million. You corrected me on the same day, 12 o'clock, 11:30. Okay. Sinabi ko 150 million. I'll stand by my word. Alam ba yung word? Alam niyo po kasi, These people, nakabati sila. makinig muna kayo. Ganito po yun, mga kaigsuunan ko. Initially, nung binigyan tayo ng 160 million capacity to loan, no? Ang unang nakita ng mga sanggunian palalawigan ng ating accountant na bakit hindi natin i-maximize. Pero ito ay hindi pa sinasubmit sa problem. So, tinanong si Charina, ganito gawin natin. Maglagay tayo ng pondo para sa ospital under problem na 50 million. Maglagay tayo ng ibang all in all 150. Pero nung pumasok ang KFW, which is nalaman lang po natin ito mga 2 weeks ago, na sinabi nila, Gob, meron pong 40% na grant na ibibigay lang para mapagawa ang ospital, na merong 40% na libre na ibibigay lang sa probinsya. Mas maganda po para mapagawa niyo ang ospital at mapagawa niyo ang subdivision, gawin na lang, babaan niyo ang problem at kumuha tayo sa KFW. Go. Kaya yon ang Pero initially, sinabi mo 150 million. Walang Sinabi problema, mo, I admit it, pero it was Bakit not, sinabi it mo was kanina, not, hindi 150 million? it was not, it Okay. actually, it was not submitted as a proposal to Prolen. Okay, let's go back to the resolution. So, there's nothing wrong. Dahil siyempre, we are planning. Ang provincial government ko ay nagpaplano, tama na nagsasalita pa ako eh. Sige, sige. Wala naman tayo sa Congress. Nandito tayo sa Naval Gym. Pwede makinig ka muna. So, alam niyo po, kung kayo po ang nasa kalagayan namin sa Kapitolyo, nagpaplano po kami lagi kung anong maganda para sa ating probinsya. That was initially, nung wala pang alok ang KFW na may 40% grant, napag-isipan namin since na binigyan tayo ng certification of loan, capacity to loan na 160 million. So, naisip po namin, bakit hindi natin, kung talagang nakita nila kaya natin bayaran, dahil sila man na nagbibigay ng certificate para makaloan, bakit hindi natin i-maximize para mapagawa natin ang ospital at ang ibang mga proyekto natin sa problem. Pero, nung after na nagkaroon ng launching ang KFW at in-inform po tayo na mayroong 40% grant para sa health facility, yung final na ibinigay natin sa problem ay 80 million lang sa problem at 40 million na mayroong 40% grant para sa ospital. So, ano problema doon? It doesn't digress from the fact that there was a lie made. No, yung it's not a resolution lie. mo, teka muna. It's not a lie. Ikaw magre-reklamo ka na hindi kita pinapatapos. Ako ngayon, hindi yung nagre-reklamo. Tapusin ko rin ako. Your resolution is dated January 22. Yeah. Yung certification nyo na walang resolution, which is a lie, is dated February 19. You repeated it again on March 11. Dalawa. Di na makakaduha. Alam mo, hindi tayo matatapos dito. Akala ko, patatapusin mo ako. Sige.
duha ka certification, mga kaigsuunan, ang usa gipirmahan ni Crescencio Victoria, ang usa gipirmahan ni Lucila Corso. Parehong ning baliban na way resolution. Pero naabulay. Congressman, excuse me, Congressman. Alam niyo po, mga kaigsunan ko, klaro basahin, sinabi ko yung sub-loan agreement, walang nakalagay na halaga. It's not the amount, it's the substance, the essence of the authority, not the amount. To talk of the amount is superficial. Ngayon natin sinasabi ang amount in front of the people because ito ang final na ina-apply natin. The point go is, you denied it, not once, but twice. How did I deny it? I was very transparent. May kami kayo ng resolution. Will you please read everything? Yung promise nyo. Yung Okay. promise nyo. Will you please read everything? Pwede ko makasalot, no? Sige, sige. Congressman, no, sa inyo. Actually, ang katong letter ni Atty. Velasquez, isubmit ko sa Espina, no? Amo nabasa. So karon, among gibatihan do nga amo banin tubagon niya. Mao ni ang istorya dito sa suod nga among na come up nga mao ni ang among gitubag sa among secretary nga atong paistoryahan si Buboy, no? Siya usa siya sa naghatag og explanation niya adto nga Pwede actually ang nahitabo na Congressman, may suwat ka ning abot nga to sanggunian panalawigan, gikan kanator ni Ben Velasquez. Nahutana. nga mangayo siya o kopya sa resolution nga nag-authorize ng governor o utang nga 150 million. Okay. So, mo ka na, among nasabutan nga niyan lang higayon na wala may resolution na nag-authorize ang governor paghatag og 150 million. So mo may ipangayo. Oh, unyawa ninyo state nga naghatag og resolution pagpautang niya. Wala. Which is of the same substance. Not the amount, it's the substance. Wala, kaya hindi pa nga yung 150 I million. cannot blame you kaya di man mo mga abogado. But you should know, as member of the provincial board, you are imbued with wisdom. Nga ang gipangutana sa iyo is the 150 million. Wa mo muhatag na, pero di may gihatag ng blanket authority, right? Which is worse, a 150 million fixed authority or a blanket authority which could go beyond 150 million? Which is worse? Behay may grabe ana. Wala Kaya kayo. ninyong gihatag ang gobernador na blank check o 150 million lang. Hay may grabe, engineer. Hay may grabe din ha. Okay, diya si... Di, ano mo pangutana? Pangutana na ko. Dili. Hay may grabe. Ito nga mong A blank pansaya. check or 150 million na fixed. Kato nga mong ihatag sa iya sa application pa to apply. Oh, lagi. But it's a Oh, blank yun. check. It's a blank check. Why amount inyong gibutang? But why are you less than honest enough na wa man ninyo gi-state sa iyang certification? Ang inyong buti pa sa buti, inyo ipahibaw niya. And this is not only a one letter. Ikaduha ninyo gihimo. Nagidinay gihapon ninyo. Although, nakahibaw na mo, na we are referring to the same na authority tomorrow. Ayaw miglipat-lipata sa amount. Nabi pa ng lain. Could you please read the resolution? Resolved further. Could you please read that? Can you resolve further? Naman mo may specific promise dari. Kaya na lang, may bawang sa itong katawan. O kung sa inyo gisaad dito yung utangan, basahan ninyo palihog. Basahan ninyo palihog. Ito lang klaro. Kung tapos ka na ba? Nangayo ko pagpabasa. Oh, sige, sige. Naman kay kopya. Ang iyong kopya basahan. Ayaw ako. Saan? Sa sub-loan agreement? Yung resolve further. Kaya inyong promise ko? Inyong promise ba? There's a promise there. Sa sub-loan agreement. Huwag ka na lang. Yung board members na lang. Because they know better. They made a specific promise dito eh. One, promise A, B, C, D, E, F. We need the people to know. Ako na. Basahin natin. Pero sa totoo lang, mga kaigsunan ko, hindi tinuod
na ang final is 150, kitang-kita nyo, 80 lang ang pinresent. Wa man ta nag-away sa 150 nga final amount. 80 million ang atong giistoryahan ron. But whether it's 150 million or 80 million, mo bayad gihapon mig buhis, inyo gihapon patasan, kay ingon si Juje nga kondisyon deliverable. Whether it's 150 million or 80 million, it doesn't matter. But I will show to them na we stand to lose 50 million more. Babasahin ko muna, ha? Sinabi ko na kanina yung initial, yung bold letters. Whereas Proland aims to facilitate the implementation of policy reforms at the LGU level in key policy areas such as revenue generation, expenditure planning, and Biliranons. Whereas the said program shall facilitate reform areas in fiscal administration, revenue collection, resource generation, expenditure planning and management, service delivery, and congruence with national policy objectives and programs. Now, therefore, on motion, and must be it resolved to authorize, as it is hereby authorized, Governor Rogelio J. Espina to enter into a loan agreement for and in behalf of the provincial government of Biliran in connection with its application for a loan with the Department of Finance Management Development Fund Office for its policy reform program. Resolved further to reaffirm the following agreements. Number 1, to provide funds for the annual amortization for loan repayments and the loan is fully repaid. Number 2, to authorize DBM to credit to the account of the MDFO the amount equivalent to the amount due for the internal revenue allotment of the province in case of default. To appropriate funds for the cost of premiums for the required insurance, to appropriate funds in the province annual budget for the required maintenance and operation of the program, to provide an office and designate local officers and technical staff as may be necessary or required for execution of the program, and to provide other spaces, facilities, supplies, and all other support needed for the implementation and operation of the program. Resolved furthermore, it furnish a copy of this resolution to the Honorable Governor Rogelio J. Espina for his information and guidance. Resolved finally to furnish the MDFO of the Department of Finance with a copy of this resolution. Approved unanimously. Gob, kung wala kang pera na ibabayad doon, saan tayo kukuha? Hindi mo ba nakita yung presentation ng ating I accountant? just want a recap. Based on this resolution, is there an automatic appropriation from the internal revenue allotment in case of default? Yeah, that's paragraph B. So, ibig sabihin, if your plan, yung income generating project like yung hospital sa low-cost housing will not earn, automatically the province of Biliran guarantees its internal revenue allotment. Diba? That's a big promise here. Alam mo, Kong, bago namin finalize yung ihiramin sa Proland at saka sa KFW, yan ay sinuring mabuti ng ating provincial accountant. At nakita, at even with the estimates of PhilHealth, na lalaki pa ang magiging pakinabang ng ating probinsya dahil sa mga na-PhilHealth pag naging tertiary ang ating ospital. At the same time, with the income coming from the housing project na magiging continuous na project hanggang matapos yung 1,109 housing lot, talagang sosobra pa ang magiging revenue na makukuha ng ating Kapitolyo na pwedeng mas marami pang matulungan ng mga proyekto at programa para sa ating mga kababayan. So, in short, Bob, ang ibig mong sabihin, may plano talaga kayo. Kasi, ano plano? Talaga yan. Plano na? Yung project ninyo, may plano talaga kayo. Tinutukan nyo yan. Siyempre. O siyempre, when did you have it? Actually, before we submitted Before the you program. submitted the application? Yes. When did you submit it? Actually, we have submitted it almost 2 days ago or 3 days ago. Meron akong letter sa'yo asking for these documents. Di mo naman binigay eh. Walang problema. Alam mo, sa totoo lang. Yeah. Yes. Oh. Anyway, nandiyan ka.
umattend ka. Alam mo, Meron akong letter sa'yo as early as February 21, 2008. I requested for certified copies of your application, SP resolution, and all attachments and supporting documents thereto, including yung plano mo. Yes, yung but pinakita niyo it's already, furnished it's my al- office. It's already March, ano na ba ngayon, 13? 14, hindi pa namin na-finalize yung proposal sa Also, project. na-finalize mo kailan? 2 days ago? Almost mga less than a week. You can ask. Kanina sinabi mo 2 days ago. Ngayon, less than a Hindi, week. hindi tayo. Let us fake. If you're really speaking the truth, your answer must be straightforward. Hindi 2 days ago and less than a week. 2 days ago and less than a week are entirely different things. Alam mo kung kaya ko nga tinawag ang tao eh. Because kung ayaw namin maging transparent in the first place, hindi namin tatawagin ang tao for this. So, Tinawagan this is nila yung tao because I already made representation sa MDFO na wala kayong public hearing. No, it's not My that. letter was dated February It's not 11. It's not Tumawag lang kayo ng hearing because there is already a letter. You're wrong. Oy, As a matter of fact, ano yan? meron din sulat yung Department of Finance in answer to my inquiry on February 11. Bakit wala public hearing? And you are required to make this public hearing and that's why we are here. You are less than honest enough. And kung hindi kayo honest, we cannot rely on your promises na 1 million dito, 500 doon, 2 million dito. Naku, my God! We cannot rely on a paper promise. We want it in black and white. Para meron, we can believe you. Because the future of our people is at stake. Alam mo kung ang problem, kahit tanungin mo sila, God, lahat ng sinasabi ko are documented. We can reach the courts kung pwede. Ako muna. O, sige. Ang KFW, kailan lang nating nalaman na meron ganyang facility? We're not talking of the KFW. The 80 million yung sinabi ko kanina. Makinig ka muna. Don't confuse the people. It's the 80 million which is originally 150, naging Okay, 80. sabihin ko sa'yo, ang Yeah, problem, let's concentrate sa tignan mo 80. ang guidelines ng problem kung may public hearing o wala. God, we are both public servants. Suluguhon ratas katawhan. Sila atong amo. Kung mangutang ka, mananghit ka nila. Mananghit ka nila kahit sila mo bayad. You're going to raise taxes and you're not going to ask Ikaw permission naman, from them. niloloko mo na naman ang tao na Bakit mag-raise tayo bakit ng... ko niluloko? You're increasing already. You're increasing taxes already. You're increasing taxes already. Sinabi ni Gigi, it's a condition. Which of you is... That is why we are here. Kaya nga, because That is why we are here to Kaya present nga- to the people. At yung Kasi sinasabi hindi mo, namin hindi tayo gusto yung transparent. increase ng taxes. Ayaw namin yung increase ng taxes. Nandito Yun lang lang. ang tao. Gusto ninyo, tas anong buwis? Oh! Pero ayaw nila. Ayaw nila. Look, ganito. The price of rice is rising by 200%. The price of electricity is rising. The price of diesel and gasoline is rising. Okay. Anong ipapakain natin sa mga tao? Okay, If we keep magaling. rising prices and taxes, winners are we. Okay, tatanungin kita kung talagang ikaw ay transparent sa pagpanunong kung Okay, hindi go ahead. Sige. Go ahead. sagutin mo to. Kung talagang transparent ka at talagang inaalala mo ang para sa ating mamamayan, mga Biliranon, anong una mong project ngayon bilang congressman ka? Sandali lang. Ito, sagutin mo. Governor Espina, I will answer you now. Point blank and right in the eye. Yung 4 million na flood control was inserted by your brother in the General Appropriations Act of 2007. Wala ka pangalan doon. So, nang nagbutang ana Kaya nila nga, ako. 4 million yan. Find it there. Pero you are responsible to identify kung saan ilalagay. Nakalagay na. Congressman ka rin. Nakalagay na yan sa General Appropriations Act. I will furnish you a copy of the General Appropriations Act. Nakalagay na yan
your budget. Pinag-aaral mo na doon ilagay sa kabila sa mga ninyo. It's your brother who was put it. Who put it there? Hindi ako. You ask your brother. He was the congressman before I replaced. It's your brother. You live in a glass house. Takot sa inyo. Governor, yung 500,000 mo na kontrasa. 209,000 ang sa amin. Bakit sa'yo 500,000? Ibigay ko sa amin yan. We'll make it 209,000. Bakit sa'yo 500,000? Congressman, with due respect, Yung mga 100,000 na project mo, ang dami nagre-reklamo mga kapitan. Wala man lamang 40 sa kanila para magbantayan nila yung ginagawa mga project nila. with due respect, I answer. Once lang. Wa ko, dili ko pinahanglan manangit sa barangay captain. Kay dili ko gusto na muluhod ang mga tao dito sa ilaha. Sama sa di ko gusto na muluhod sila dito. excuse me, with due respect, sir, with due respect to our congressman, our governor, please, no, nata dire para magkasinabtan na ita. Wait, so please, let us focus, ang atong mga pangutana must be focused on the presented issues, please. Strictly comply, please respect the rules, okay? Kanay, niay ordinaryo nga tao nga magbubuhis. Pamation ba ninyo kini? Ang atong ginganhi, aron kita masayo sa plano sa probinsya. Di na ito maninggit. Kita ragod. Ang ilan katuyuan, makaserbisyo sa ato. Ang katuyuan usab sa atong congressman, pagtuki niining ilang proyekto kung mabutang ba. So atong paminahon kini duha ka side. Sa akong panumutumoy, ang atong punta probinsya nag-comply sa mga requirement. Kini sila. Kunya ang atong congressman nangayo sa mga requirement nga ilang gisubmitar ngadto sa prolen. Kunya doon nalay mga diferensya nga wa makadawat, wa mahusto sa pizza. Kini ato lang ayohon pag sinsay. Kay kini ato ra manintanan lang. Ato ra nintanan. Wa ta maglaban og usa ka pundok. Ang importante makitang tanan makatagamtam nini kayong kansulan. Mga kaigsunan ko, dili man ko politiko. Ningan ko pagsulti sa sentimento sa mga NGO, kanang mga tao nga nakabayad og buhis, nga borbintahan mo bayad og buhis. Ang nasayop sa atong Kapitolyo, muprangkalan ko sa inyo, wa mo mangimbitar sa mga tao nga NGO din sa bahay. Ana, imitaan na ninyo. Kay bisan ako, pagsuod na ko din inawaw ko. Primero lugar, way sulat maning abot nga attendere kay doon nga kay public hearing. Okay, sir. Thank you very much, sir. Thank you. We will hear the congressman to wait on his question. Alay mo paningit. So atong sinsayong kini, ang atong probinsya nagpropagar nga mo improve pinaagi sa paghuam o kwarta nga ikaalagad ka nato. Ang pikas nagaduda nga tingali kuno kining atong huamon nga kwarta dili mabutang sa lugar. Okay, sir, thank you, sir. Sir, we will give time to the congressman to wind up his question. You will have your time, please. We will give, let the congressman finish his question. Dili mo tamahungan ani. Congressman, Pagalitan, Please, pagalitan si gobernador o si congressman, maghapon ta dili tamaman. So, we are giving the time
explain to the congressman. Ang direkta ka sa question, ang question na to, kung tugot pa kining mga katawan, namumuhang pa. Yan ang importante. Dagang salamat, kamo na lang. Aldrin, I think at some time we have to end. I will yield the floor to other people who would like to ask. Magpadayon na tag-diskusyon yan is kahanginan ko. Dagang salamat. Thank you, thank you. Thank you very much, Congressman. Thank you very much. Thank you, thank you. Okay, kadali na lang ha. Tugutan na ito, pagkakaroon ng inyong pangutana, pero ilimit na lang nato sa usa ka pangutana. Because we are running out of time of Tagtapako. Okay? Sige, tatawagan na tuloy kayo. Aligri ba may public hearing ko, no? Mao ni akong ipangayo sa imo good public hearing. Okay, Pangutana, Mr. Victoria, yes. i-reiterate ko ha. Usa lang na mapangutana kay daghang pang gusto mangutana taga na to. Lima lang ako, Dren, lima. Ayaw na kayo din na. Ubus ang tagoras, please. Usa lang na pangutana taga na to bigay ng uban. Shoot your question. Alvin, palihog no, palihog. Nala ko isulti sa inyo sa naitabo dito sa katong ipangayo ni Atty. Biliran.